Shout out everyone. What happened? Why it's running? Why it's loading? Kurang maaga pa, di ba? Kurang aga pa. And Irene TV first. Ayan, good morning, Madam Irene TV. Ayan. Ikaw yung pinakauna, Madam. So, open ko lang. Wala pang tao. Wala pa nga akong music. Music kong pangit. Ayan, morning ho, sige. Ayan. Ikaw yung pinakauna. Dahil ikaw ang... Naku't huling pag-ibig. Ayan, Sir Josel. Excuse me. Thumbs up, Miss Host. Ayan. Salamat po sa patamsak dyan, Sir Josel. Ayan. Big shout out to you. And Madam Irene TV, salamat. Malamig. Malamig ang simoy ng hangin. Tambay lang here, host. Salamat po sa patambay. Pinay Austrian, Migalab shoutout. Pinay Austrian, ayan. Migalab shoutout everyone. Maraming salamat po, ayan. Wala pa yung aking music. Kanin ko lang yung aking music saglit. Para magkaroon ng buhay. Parang walang kabuhay-buhay.
Dahil ikaw ang una ko tuling pag-ibig. Yan na yung ating pretzels. Ayan, Irene TV. Thank you so much, Madam. Madam Irene. Yan, maraming salamat sa inyong lahat dyan, mga lalabs. Open lang po ni host, kaya wala pang gaanong tao. Medyo umaga konti ngayon. Kasi, hi host, katapos lang ng harang. Ayan, salamat po sa paharang. Himawari Vlogs, tamsak host. Ayan, salamat po sa patamsak. Excuse me. Ayan, pirang edad ka ng ngunyan, kawayan host. Walaan po kung ilan taon na ako. Ano lang, nasa line of 3. Nasa line of 3 na po tayo. Himawari Vlog, mega love shout out. Himawari, ay good morning host. Salamat po sa paharang lalabs. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Sa walang sawang pag-support nyo sa akin. Thank you so much. Medyo madilim yung aking ilaw. Hindi ako talaga siyang diliman. "37 or 40 years old ka na yata, Miss Host." Ay, grabe naman yung sobrang tanda naman na niya. Mukha na ba akong 40? Grabe ka naman, oy, kakainis naman to. Hindi pa naman ako menopause. Wala pa nga akong anak eh. Grabe naman to, Sir Josel, oy. Mukha na ba akong 40? Nakakainis, uy. Ito naman eh. Wala pa kaya akong anak. Umabot, uy, 40 naman, uy. Nangaasar naman to siya, uy. Hindi pa ako 40, hindi pa ako 37. Grabe naman yan. Ang tanda ko na pala. Irene TV on. Grabe naman talaga, uy. Nangaasar si Sir Josel. Wala pa naman akong 35. Dami tawa ko, host. Pinupos. "34 na daw si host." Pinay Austrian. Wala pa naman akong 34. Ayan, Pinay Austrian. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Ayan. Siguro kagigising lang ni Sir Joel. Naalipungatan siguro to. Sir Joel, naalipungatan ka ba?
Nawala tuloy yung music ko eh. Ayan, Himawari Vlogs, nagbaba ng kanyang bahay. Magayonon ka baga Miss Host natadai ka nag-agumwa. Pag ako'y umuwi na ng Pilipinas, ako'y magpapakasal na. Nakabahikik noon kong alits. Ang asar kasi ito si si Sir Josel eh. Kaligising lang siguro nito, mapang asar eh. Sige lang po. Maglango sabang nagluto ng breakfast ng mga anak ko. Ilang po, madam? Ilang yan? Sabi tuloy tawa ni Madam Irene. Ayan, kain tayo Miss Host, kakatapos ko lang magluto ng laing. Ayan, sarap. Sarap yan. Nasa Pinas ka ba, Sir Josel? Sir Josel, nasa Pilipinas ka ba o nasa abroad ka rin? Sarap yung laing. Daming kain yan mamaya. Tapos sobrang anghang. Wow! Ayan, 4 million in daw. Smigalag shout out. Ayan, Sir Josel, 100%. Parang tubig, oy. Nagsisigaw na naman yung kapitbahay ko. Ayan, Jeff Vlogs, tamsak dan host. Ayan. Maraming salamat sa patamsak dyan, Jeff Vlogs. Ayan, dyan kitang kita. Ayan. Magyakit ka na po, Jeff Vlogs. Salamat naman, Lalaws. Ayan. Sain ka sa Bicol, Miss Host? Sa ano po, sa Bula.
Sa Bula ako. Sa Bulacan Sur, ayan. Sa Bulacan Sur. Party Music DJ Thumbs Up Dan, ayan. Maraming salamat po sa patamsak dyan kay DJ. Yung katapos lang ng harang from Jeff Vlog. Salamat sa paharang. Ayan. Ayan, Reno Upo sa Migalab shoutout. Tamsak Guwapa. Ayan, salamat po sa patamsak dyan, Reno. Ayan. Kumusta ka na, Reno Upo sa yung ano mo, yung upload mo na nasa ano ka na maraming snow. Grabe, ang daming views. Sana ko. Ayan. Malamig dito, malamig. Yarin ko na dakap pala Miss Host da iko maintindihan so taram ng buhi kamsor ni Gaspel by so taram ko kabayan host iba. Iba ang salita ng Bicol. Oh, iba-iba. Iba-iba po talaga yan. Rino dako yaman sa imong talong. Rino malaki daw yung talong mo oy. Sabi ni ano ni Madam Irene. Irene pag sure ayan. Nakita mo na ba muna Irene yung talong ni ano ni Irene. Pasilip naman. Miss me. Nobo na ako ah. Ayan, pasilip naman guys. Sino ba yung unang pumasok? Ayan yung magbaba ng mga bahay. Ayan yung magbaba ng inyong mga link. Ayan. Paano tayo magpipin yan? Sige. Walang music na CPR kanina. Tanggal ko music. Ako rin lalans Jeff Vlogs. Itong music na ginagamit ko kay Lolo to. Punta ka sa sa YouTube studio mo tapos sa audio. Ayan. Kasi yung sa akin din na CPR yung ginagamit ko araw-araw. Na CPR siya lalabs. Hindi ko na siya ginamit. Baka tayo mapatalsik. Sa nagahos ang lasing burat sa Legazpi Albay. Ang lasing buyong ganun pala yung burat. Kasi yung salitang burat sa Bicol parang ano yun, parang buto ba yun? Yan Reno Upusa nagawa ng kanyang bahay. Oda ko ayo Reno. Reno malaki daw yung talong mo eh. Eh rin tinuod na. Kagaga naman ang mga talong na to eh. Malamig kasi mga lalabs, malamig. Kagaga naman ang mga talong na to eh. Irene buray mo. Oh my god.
Irene, buray mo daw, ayan. Tinuod lagi dako. Lami ayo, ayan. Lami ayo daw, ano, Reno. Lami turtaon pala eh. Pang torta pala rin yung sinasabi ni Madam Irene. Pang tortang talong, ayan. Favorite ko pa naman yung tinuturta Madam Irene. Yung tinuturtang talong. Yung madaming itlog. Sabi niya, Irene, sa luma kong pelikula, nagpapakita ako ng talong. Talong-talong kaso sensor ni Lolo. So talong ko, Miss Host, papahiling ko sa imo ta para dahil mo maling aman. Oo nga, talong at itlog lami, ayan. Masarap talaga yung talong, ayan. Haluan mo ng itlog na ano, yan, magiging torta. Ayan, Dudo TV, mga love shoutout, Dudo. Yung grabe tawa ni Irene, no? Good morning, friend. Ayan, from Dudo TV, Himawari Vlogs, ayan. Magbaba ng kanyang bahay, Himawari. Ang lakas ba ng aking music, mga lalabs? Sabihin nyo kung malakas yung music ko kaysa sa boses ko. Ay, Irene, masarap talaga talong ko. Hindi makunat, Irene, PMS na kay, ayan. Madam Irene, hindi daw makunat yung talong ni Reno. Himawari OTW from Reno, ayan. Ayan yung magbaba ng bahay, oy. Sino ba to? Yung nagbaba ng bahay kanina. Madam Irene, ayan, maya-maya ka na magbaba ng bahay, ayan. Ipin ko to si ano. Siya lang nagbaba ng bahay, ayan. Mas masiramon so talong naming mga Bicolano, Miss Hoswa. Diba yung talong sa Bicol, ano lang, yung mga manipis na pahaba. Sabi niya, ha, may nailami din na kinahanglan latan. Ayan, Nani Selva, mga love shoutout, Nani Selva, ayan. Ayan, Nani Selva, nagbaba ng kanyang bahay, Jeff Vlogs, Harang Host, ayan. Salamat po sa paharang. Salamat sa paharang dyan. Ayan, Dudo TV, nagawa ng kanyang bahay, Dudo. Bunay sa Bicol Host, Bunay. Bunay. Hindi ba yung buray? Bunay sa Bicol Host. From Sergio Salayan. And malalas pala naman yung mga binababa ni Nightbot. Ayan. Irene, sa akin, upuan mo lang talong. Yan, Madam Irene, upuan mo lang daw yung talong ni Reno. Ano ba tong music ko? Napakapangit. Patol. Dan sa video mo, daming harang ang miso. Ayan, salamat naman dyan, Jeff Vlog, sa iyong paharang lalabs.
And 9 million in the house. Mga lalas palablab yung nakapin. Ayan. Huwag kang umalis dyan, Jeep Vlogs. Mamaya pin kita. Janalyn Vlog. 11 tamsak dan host from Janalyn. Ayan. Salamat sa patamsak dyan. Ayan, Nani Selva nagawa ng kanyang bahay. Malablab naman ako mga lalabs ng aking member na si Bia. Ayan, thank you so much. Nani Silva na bumalang bahay. Rino, pag-upuan ko sa'yo, mabali jud na. Mabali yung itlog mo. Shuwala, ano ba yan, uy? Kagaga ng talong na yan, malamig kasi. Janalyn Vlog 11, wala harang. Ayan. May harang yan, Lala. Wait mo lang. Ayan. Ayan, loves. All-in ka pala. Ayan. Oo, nasa all-in ako. Nasa all-in ako, yes. Ayan, Irene TV. Janalyn Vlog. Ayan, Dundo TV. Huwag kalimutan si Jonas. Yung mga lalos. Irene, parang lansang, lansang to pag hinupuan. Dasok. Duot pa. Gag. Dakura ba kung lubot? Kung lubot. Ayan, Dodo TV. Gawa ng kanyang bahay. Lami ng lubot taon na. Tapos pa jacket. Ay nga pala. Ignator yun ang jacketan si John Lynn. Dahil sa talong ni Rino. Ano ba yan? Sa tabi mo lang ako, Hoss. Naubo na tuloy ako sa talong. Ayan, giatay. Giatay, uy. Ayan. Ayan, Animo Lovers, mega love shout out. Guwapa na akong host, 12 tamsak po. Ayan. Ayan, salamat naman sa patamsak dyan, host. Good morning. Ayan. Mega love shout out, Animo Lovers. Nako, Irene, matagal na walang tusok talong ko. Ayan. Ano na yan, Reno expired. Abu Dhabi ako, ayan. San ka sa Abu Dhabi, Jeff Vlogs? Saan ka sa Abu Dhabi, Lalabs? Ayan, Animo Lovers, nagbawa ng kanyang bahay. Animo Lovers. Ayan, palabla lang ako mga Lalabs sa aking member na binababa ni Nightbot. Ayan, si Lloyd. Dodo TV, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Nasa city. Saan ka sa city? Saan banda doon? Ayan, Animo Lovers, Himawari Dan Tamsak, already connected. Ayan. From Animo Lovers, sa work pa ako now. Ano ba work mo, Jeff Vlogs? Night shift ka. Last tusok ng talong ko ay rin 2019 pa sa huling pelikula kong ginagawa nun sa Pinas. Bakit, Rino? Pag yung pelikulang Bold, akala ko ano yung totoo ba yung nagtutusukan o ano lang, nakabalot yung mga katawan nyo ng plastic. Para hindi kayo magkadikitan. Matagay na pala, baka umuk na rin o lutuon na lang na. Ayan, Dodo TV, the chef voice is heard as the eldest son. Ayan, Dodo TV. Ayan, Irene TV. Rino, di ba yung pelikula mong mga board? Ano ba yun? Di mo may
Parang hindi naman totoo yung nag-ano kayo eh, di ba? Basta alam mo na yun. Nakaubad ako lahat pero yung va may tibak para di papasok. Ay, ganun ba yun? Pero ikaw nakahubad ka talaga. Ay, ganun pala yun. Anong tibak yun yung kasing kulay ng skin niya para di halata? Opo, gabi sa city work ko sa Mustafa, ayan. Kami naawi sa iCAD, ganun. Security ka ba, lalabs? Ayan. Dodo TV, ayan. Mga lalas palablab yung nakapink. Ayan, T-up from Michibum, ganap shoutout. Tamsakdan host from Blue Skies, ayan. Totoo yung nag-iyutan kami pero di ko pinapasok. Ano yun? Totoo pala yun, Reno. Pag sa dilim yung tibak kulay itim pero pag umaga skin color. Ganun pala yun. Dodo TV, ayan, nagawa ng kanyang bahay, Blue Skies. Irene TV. Bakit ba rin gusto mo rin pasukin? Nani Silva, mega love shoutout, ayan. I was wishing you a lovely day, ayan. Thank you so much, Michibu. Thank you so much, lalabs. Ayan, palablab naman ako mga lalabs na nakapinay. Si Madam Irene panay tawa, eh. Si Rino kasi panay baba ng kanyang talong, eh. Lamig kaayo, bakbakan sa kama, waha. Nagsimula to kay kay Sir Josel, eh. Yan, naubo tuloy ako. Ayan, Irene TV, panay tawa talaga to si Madam Irene, no? Ayan, Himawari Vlogs, ayan, ano ba ng kanyang bahay? Grabe na talong. Pero ngayon di na ako tumatanggap ng bold movie. Matanda na ako, ayan. Matanda ka na rin, no? Parang inamin mong matanda ka na. Tsaka ayaw ko napakita ang talong ngayon. Kasi Rino kumukulubot na ba? Irene TV, ayan. Ayun na daw niya, Madam Irene, ipakita yung kanyang talong. Matanda na siya. Ayan, mahalin mo lang ako natin ibigay. May love shoutout. Ayan. Host love sa premier ko host. Ayan. Sige jaketan mo na kita. Di pa ko lubot talong ko host. Maugat pa PMS da kay host. Maugat pa daw, ayan. And thank you so much, Madam Himawari Vlogs. Salamat sa kanyang palipad, mga lalabs. Si Madam Himawari. Ayan, thank you, Madam. Erin PMS na kay mahalin mo lang ako lahat ibibigay, ayan. Someday, ayan, salamat sa palipad naman yan, Madam Himawari Vlog.
Someday magkikita din tayo mismo sa Bicol, baka wrestling mo ako sa kwarto mismo, miss host, ha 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 ha. Patay tayo dyan eh. Premier host for Acosta, ayan. Sige, at tamsakan natin yung kanyang premiere, ayan. And malapalablab yung kanyang premiere, si Mahalin Mo Lang Ako, ayan. Himawari Vlogs dan po sa bahay, ayan, from Blue Skies. Yan, puntahan nyo na kapin mga lalabs. Si Madam Himawari, ayan. Pre-cancer test. Himawari parang ano to, Japan. Nasa Japan ka ba, madam? Si Madam Himawari. Itamsakan natin yan si ano yung kanyang premiere. Sino ba yun si ano? Si Mahalin Mo Lang Ako. Mahalin mo lang ako. Ayan, Himawari Vlogs dan from Blue Skies. Rino nagbuwa ng kanyang bahay. Ayan. Dodo TV nagbuwa ng bahay. Nani Selma. Ayan. Alam mo kay Jonas yung lalabs. Ayan. Blue Skies nagbuwa ng bahay. Ayan. Pula ng Oragon. Baka knock-out ako sa'yo, Miss Host. Wahaha. Kasi hindi ako marunong. Ayan, mahalin mo lang ako. Lahat ibibigay from Blue Skies. Ayan. James GP Migalab, shout out, thumbs up, ayan. Thank you so much sa patamsak mo dyan, James GP, thank you so much, lalabs, ayan. Irene TV, ayan, nagbuwa ng kanyang bahay. James GP nagbuwa ng kanyang bahay. Tsaka host, nag-lie-low na ako sa showbiz now. At tignan mo yung last movie ko na ginawa. 700k views na, ayan. Wala, ang daming views, sana all, ayan. Huwag kalimutan yung aking member mga lalabs na si Bloody Coder. Thank you so much. Ayan. Batang Pagawan Vlog. Happy birthday, tamsakdan din sa'yo. Ayan. From Himawari. Ayan, Reyno naggawa ng kanyang bahay. Dodo naggawa ng kanyang bahay. Ayan, dan pulpak kalimbang Reyno po sa pasukli na lang para mahalin mo lang ako. Halin mo lang ako. Harang from Jeff Vlogs. Salamat sa paharang. Hala, si iba yung binaba ni ano. Sino, ano ba yung binaba mo, Madam Himawari? Iba, ano yun? Tingnan natin, nabibigla lang siguro. Batang Pagawan Vlog, ayan. Blue Skies, ayan. Tamsakdan din sa'yo. Rino, pasuklin na lang si Mahalin Mo Lang Ako. Lahat ibibigay, ayan. Dan na sa'yo. Jeep Vlogs, dan from Nani Selva, ayan. Mahalin OTW from Reyno. Ayan, nagpapalablab naman ang aking member na si Lloyd. Ayan, binaba ni Nightboot. Nani Silva dan to your smoothie from Jeff Vlogs, ayan. Reyno po sa dan na po sa komposisyon mo, ayan. Pasukli po from Blue Skies. Mahalin dan watching your video from Reyno. Nani Selma nagbuma ng bahay, ayan. Blue Skies OTW from Reyno. Huwag kalimutang dikitan si host at tamsakan mga lalabs. Mahalin mo lang ako, lahat ibibigay. Sino may 10-20 dyan, bartiran, ayan. Yan, sino may 10-20, bartiran daw, bartiran. Mahalin mo lang ako. Ayan.
Mahalin mo lang ako, dumikit ka naman sa akin, dikit mo na yan sa akin, lalabs. Yung 10 mo. Bago matulog o sino pwede, ako pwede, ayan. Dikit mo lang sa akin yan, ano. Mahalin mo lang ako. Para may pampakain ako kay Lolo mamaya. Ayan, Joms Grab Drivers TV, shout out host. Ay. Joms Migalab, shout out. Joms Grab, ayan, mahaling bulbul lang ako. Unlimited bartiran tayo ng bulbul, may split ends pa. Split ends. Nagka-split ends na yan dahil sa lamig. Kasi madaming ano yan sa inyo sa niebe, ayan. Ay, Rino, yung mga nabubuong mga yelo ba sa labas, pwede bang ano yun? Pwede bang ipanghalo-halo yun o hindi pwede? Yung mga yelo sa labas ng bahay nyo. Lagas ako 20 host, ayan. Kailangan mong palitan yun. Ayan, mahalin mo lang ako, dikit mo na yung 10 mo. Mahalin mo lang ako, lahat ibibigay dan sa'yo. Pasukli na lang from Blue Skies. Ayan. 2001 na, ayan. Ako awit, nagkakalbo na si Lolo, tulugan na, ayan. Dan sa nakapinhos from Joms Grab Drivers, ayan. Di pwede madumi kasi nasa sentro ako, pero kung sa probinsya ako ng Canada pwede. Eh, ganun ba yun? Blue Skies, ayan. Ang baba ng kanyang bahay si Blue Skies, mga lalabs. Ayan, love channel, mga lalabs, ayan. Yung aking member na si Love Channel ay binababa ni Nightbot. Palablab naman ako, mga lalabs. Post kanina 213k ako, nilagas na, tago na muna. Bukas na ulit na. Sige po ay. Kaya sir, pwede yung galap shout out. Pwede Bukis Official, ayan, may galap shout out po. Sir PD, may galap shout out. Nani Selva, ayan. Ang gumawa ng kanyang bahay. Ayan, palablalo naman ako sa aking member na si Batang Sunstorm. Ayan, Reno, nagbawa ng kanyang bahay, mga lalap, si Reno. Magsandala nga ako. Ako'y nangangalang. Why hong hay ha. Ayan, Sir PD, may galap shout out. Nawala na si Irene, ayan. Natulog na ata yun si Madam Irene. Ayan, Jeff Vlogs, harang, ayan. Kaya salamat sa paharang, ako yung nahikab, boy. Mamaya magkakape ako, mga lalabs. Para hindi ako antukin. Oh my god, ako yung nahikab. And 8 million in the house, may galab shout out. Palabla mo na ako, mga lalabs, sa binababa ni Nightbot. Ayan, ang pangit ng kanta ko. Yung mga music ko putol-putol. Na-copyright kasi yung ginagamit ko. Iwan ko si Lolo, sobrang mahigpit na, oy. Kahit ano, masyado siyang mahigpit na ngayon. Ilang buwan ko nang ginagamit yung music ko. Nung isang araw niya lang na-detect, ambot, oy. Ayan, Jones Dan Paul Pack.
from Reno. Ayan, Jones, so balikan na lang si Reno din na sa'yo. Ayan. Reno, nagbuba ng bahay. Ayan. Miss Host, exit muna ako. Busy here sa store namin today. Thanks. Sige, Sir Josel. Sana all may store. Ayan. May store. Ayan, madami bang customer? Sige lang po, Sir Josel. Maraming salamat. Ayan, palalab na ko mga lalab sa binababa ni Nightbot. Si Bia, ayan. Bia Pick and Mix Vlog, ayan. Nani Selva, ayan. Nagbuba ng kanyang bahay. Nani Selva. Salamat naman din sa inyong lahat. Ngayon, Irene TV, nagbumalik Reno, nandyan na. Nawala daw ako, ayan. Bahay mo ako, Madam Himawan? Nasa bahay mo na ako? Ayan, Joms Grab and Drivers TV, Nani Selva Dan, ayan, from Jobs, ayan, Nani Selva connect to Jobs Grab Drivers TV. Ayan, Irene TV na baba ng kanyang bahay, mga lalab. Si Irene TV. Ayan, Jones, naguma ng kanyang bahay. Ayan, harang from Himawari Blancs. Ayan, salamat sa parang dyan, Lalaws. Ang gusto kong magkape, mga Lalaws. Kailangan nating magkape. Pinapipikit
Joms Grab Drivers TV dan from Nani Selva. Thank you so much mga lalabs. Mga lalabs, 3 minutes lang, magtitimpi lang ako ng kape. Joms Grab Drivers TV dan from Nani Selva. 3 minutes lang mga lalabs. Magtimpla lang ako ng coffee because I feel sleepy. Ayan. Joms, thank you OTW sa'yo from Iron TV. Ayan. Himawari vlogs dan na rin po ako sa'yo. Ayan. From Joms Grab. Magtimpla lang ako ng kape mga lalabs. Saglit lang. Maglablaban lang muna kayo dyan. Magtimpla lang ako ng kape.
Ayan, I'm back. Nagtipid lang ako ng kape para di tayo makatulog. Ayan, Jenny, Rentoria, Hoy, Hos, Island Skin Glove, shoutout. Ayan, may jacket ka na. Jenny. Sorry naman dyan, mga lalabs. Ako'y nagtimpla lang ng kape. Ayan, nagtimpla lang ako ng kape po. Arin yung music ko, putol-putol. Ayan, Zafar, mega love shoutout, Zafar. Yung ating kape. Ayan, 8 million in the house. May gilag shout at 8 million. Thank you so much naman dyan. Madam Irene, nandyan ka pa? Ayan, siklistang maestro harang. Ayan. Salamat po sa paharang. Ayan, Macdolph Gore, mega love shoutout. Tamsak lang ho. Salamat po sa patamsak. Inom tayo ng kape mga lala. Kape tayo dyan. Ang init, sarap. Inom tayo ng kape. Ang sarap ng kape, oy. Ayan. Muna tayo kay Madam Irene. Bang muna kita Madam Himawari. Ayan. Ayan, tamsak from siklistang maestro. Ang sarap ng kape. $10 million in the house. May galabi shout out. 10 million. Yan, mga lalas palablog naman yung mga nakapin. Yun eh. Yan yung mga bagong pasok dyan. Kung hindi ko pa kayo nabalikan, ayan. Magbakas lang po kayo kay Bicol ng Uragon. Para po kayo aking masuklian. Yan, siklistang maestro. Sige po, tamsakan natin yan. Siklistang maestro.
Ayan, Nani Selva, naggawa ng kanyang bahay, Nani Selva. Unang tamsak, siklista, ayan. Siklista, tingin ko nga kung nakadikit yung aking main sa'yo. Yan, thank you, host. Siklistang maestro. Ang ano man po, Madam Himawari Blanks, thank you din po sa iyong palipad. Ayan. Yan, siklistang maestro, dati po tayong dikit sa iyong main. Tamsak ko na lang to at noodin ko. Ayan, Irene TV Pulpak, pabalik na lang from Jeff. Ayan. Ayan, Madam Irene. Balikan na lang po yung dumikit sa'yo. Thank you, Jeff. Link mo. Ayan, Jeff. Link daw, sabi ni Irene. Ang sarap ng kape, gumuguhit. Ayan, my love, tamsak. Ayan. My love TV, mega love shout out. Ayan, tamsak po. Ayan, mega love shout out sa lahat from my love TV. Ayan. Ayan, my love TV nagawa ng kanyang bahay. And then po sa nakapin host from siklistang maestro. Ayan. Ayan, Madam Irene, pabalikan sa siklistang maestro. Dan na daw sa'yo. Ayan. Ilocana TV, mega love shout out. Ilocana TV vlog. Tamsak dan host. Ayan. Salamat naman sa patamsak dyan. Ayan, Irene TV dan from Nani Selva. Nanay, thanks OTW. Ayan, pala mo ako mga nalab sa aking mga member dyan na binababa ni Nightboot. Yan ang sarap ng kape. Ang sarap ng kape, mga lalabs. Dan pulpak sa nakapin. Ayan. From Ilocano Vlogs, Ilocano TV Vlogs. Ayan. Sanda lang ako, sakit sa likod. Yung aking music putol-putol. Oh my goodness.
Ayan, Nani Silva nagbawa ng kanyang bahay, mga lalabs. Si Nani Silva nagbawa ng kanyang bahay, palablab naman. My love, thank you, OTW from Iron TV. Sige, magbuba ka na ng bahay mo, Ilocana TV vlog. Ayan, may jacket ka na. Ayan, palablab si My Love TV, yung kung gusto yung umangat yung kanyang iyong mga banana. Ayan, dikitan si My Love TV, nagpapaangat siya ng bahay, mga lalabs. Ayan, Nani Silva nagbawa ng bahay, Nani Silva. Ilocana TV vlog, padikit balik agad. Ayan, from Ilocana vlog. Ayan, Huway ma, minilab shoutout, tamsak host. Iklistang maestro, ayan, My Love TV dan sukli, ayan. Ay rin natin na ulit. Tapi tayo, mga lala. Ayan, Jeff, link mo from Irene. Ayan, Jeff, pababa na lang ng link mo, lalabs. Ano ba yan? Wala pang alam yung mga lalabs, yung nag-iba kasi yung yung timing ng pasok ko, kaya parang naninibago ako. Parang feeling ko lagi akong inaantok. At tomorrow, still no emoji. Tomorrow tomorrow my off, I will fix everything, party music, emoji. Ayan, palablog naman yung aking member na si Lloyd, mga lalabs. Nandyan na po, magkasunod tayo. Ayan. But Nightbot is dropping your link, party music. I didn't see your name. Ayan, Nani Silva nang buma ng kanyang bahay. Nani Silva OTW from Huway Vlog. Ayan, Huway Vlog dan po idol from My Love TV. Ayan. Ayan, Huway Vlog dan from Nani Silva. Ayan, Dan Jeff from Irene. Ayan, Huway Vlog nagawa ng kanyang bahay. Huway Vlog. Ayan, Huway Ma. Ayan, 10 million inbox ng gilab shoutout, mga lalabs. Ayan. Blue Skies, nandyan ka pa?
Jeff. Nandyan ka pa, Jeff Vlogs. Jeff Vlog, Jeff. Ayan, thumbs up. Salamat po sa patamsak dyan, Party Music. Huwag ma-thanks. OTW from Irene TV. Ayan. Irene, hello. Ayan. From Party Music. Ayan mga lakas, palulab naman ako sa aking member na si Party Music, di Jackie, ayan. Pinababa na Nightbot yung kanyang pangalan at yung kanyang link. Ayan, Nani Selva, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, palulab na akong malalab sa aking member na Silap Channel. Ayan, binababa ni Nightbot. Sarap ng kape. Party Music ni Jackie, hello, may love shoutout from Irene TV. Ayan, 6 million in the house, may love shout out. Ayan, Tamsak host. Ayan, Batang Sandstorm, may love shout out. Tamsak host. Ayan, salamat sa patamsak lalabs. Batang Sandstorm, may love shout out. Miss Kuni Tamsak, ayan, may love shout out. Miss Kuni, may love shout out. Miss Kuni, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Si Miss Kuni, mga lalabs. Ayan, Nani Silva, nagbabali ng kanyang bahay, mga lalabs. Pusin ko lang yung aking kape. Ayan, Himawari Vlogs, nakasupport. Irene Dan Pasukli na lang from Batang Sandstorm. Ayan, Madam Irene, pabalikan na rin yung mga dumikit sa'yo.
Nani Silva OTW from Batang Sandstorm. Ayan. Irene TV, salamat from Jeff Vlogs. Ayan. Batang thanks OTW from Irene TV. Ayan, Jeff Vlogs, naguman ang kanyang bahay. Tayo kay Jeff Vlogs, ayan. Ako. Pipikit ako ah. Yan na ni Silva nagbuwa ng bahay. Ayan, Mikasha Kusin, mga love shout out to all Miss Bulong Tam shared. Ayan. Salamat sa patam shared. Ayan, Mikasha, salamat sa patam shared. And Batang Sandstorm, mega shout out from Mikasha Kusin. Sandali ko lang yung paapoy. Sandal ko lang yung likod ko. Mga lalas nakakangalay. Ayan. Irene TV, mega shout out from Mikasha Kusin. Sandal lang mga lalas, nakakangalay. Mikasha shout out, good morning. Ayan, from Batang Sandstorm. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Nakikita niyo yung aking legs. Ay, yung tuhod ko pala, tuhod. Hello, Mikasha. Mega love shout out. Ay, from Irene TV. Narinig mo ba ako, Mikasha? Nakasamp yung boses ko. Yan, ito kasing music na to, putol-putol eh. Hindi tuloy-tuloy. Jeff Vlogs, nandyan ka pa, Jeff? Ayan, palam naman ako mga lalabs na nakapin. Ayan, salamat host from Jeff Vlogs. Sandal ako mga lalabs, nakahangalay kaya. Mahaba naman yung aking microphone.
Thank you guys sa dumikit sa aking kigol. Ayan, Jeff Vlogs, dan pasukli na lang from Miss Connie. Ayan Jeff, balikan na lang si Miss Connie, dan na sa'yo. Ayan, Batang Sunstorm, dan from Nani Selva. Ayan, 11 million in the house, I'm gonna shout out. Sergio Sel, ayan, bumalik si Sergio Sel. Ayan, Miss Connie nagawa ng kanyang bahay. OTW here sa'yo, Miss Connie, from Sergio Sel. Sergio Sel, dan pasukli na lang from Miss Connie. Ayan sir, thank you OTW na. Ayan, from Irene TV. Irene TV, ganda ng exercise mo ang aga-aga. Tapos napanood ko exercise mo, my goodness. Na ngayon may kasya pang good vibes. Good vibes yun, may kasya. Ano yun eh, parang bubuka ang bulaklak. Ayan, Miss Connie nagawa ng kanyang bahay. Nani Silva, bababahay from Miss Connie. Ayan. Ayan, Jeff Vlogs, nasa bahay mo ako. Jeff. Ayan, magtinulang talong. Ayan, Jeff. Buka-buka ka. Maganda yun, Mikasha. Matry ko nga rin yun. Nasa bahay mo ako, ano, Jeff? Nawala yung music. Irene TV, musit ka. Aga-aga, ayan. Ayan, done sa'yo, Miss Connie. Pulpak sa'yo with bakas. Thanks. Ayan. From Sergio Sel. W here sa nakapin from Sergio Sel. May kasya exercise nga eh.
Ayan, Royo Channel Vlog, Migalab, shout out host, ayan. Paayuda naman dyan host, ayan. Alright from Mikasha, ayan. Harang from Jeff Vlogs. Salamat sa paharang yan, Jeff. Ayan, Miss Connie nagbaba ng kanyang bahay. Miss Connie. Shout out rin, ayan, from Royo Channel Vlogs. Shout out to you. Ayan, Batang Sounds, Miss Connie Dan, ayan, from Nani Selva. Miss Connie Dan, pabalikan na lang si Nani Selva. Batang Sounds Store, ayan. Ayan, Nani Dan, Sukli Bell Olpo from Miss Connie, ayan. Ayan, Irene nagawa ng kanyang bahay, Jeff Vlogs. Miss Connie na bakas pa kayo, salamat from Jeff Vlogs. Jeep Vlogs Dan, thumbs up, ayan, from Mikasha Cuisine. Nangangati yung kamay ko, Mikasha. Ibig sabihin, malapit na akong magkapera. Yan, Sir Josel nagbawa ng bahay, Miss Connie nagbawa ng bahay. Thank you so much. Ang ating music, yung ginagamit ko kasing music mga lalabs, yung sunod-sunod na copyright, iwan ko kung bakit. Matagal ko nang ginagamit yun, ng isang araw lang nilulo na copyright. Iwan. Ate Irene TV, tara, exercise tayo. Ayan, from Mikasha Cuisine. Ate W here sa'yo, Nani Selva from Sir Josel. Ayan. Na-all na lang host, malapit na magkapera. Malapit na sweldo, madam. Kasi nangangati na yung kamay yan. Pangitain na yan, Miss Bulong, sa sahod ka na. Oo, sa katapusan sa sahod na. Sa Monday. Ayan, Madam Irene, niyaya ka na ni Mikasha. Mag-exercise raw kayo. Turuan mo siya, madam.
Ano bukas na? Hindi ko pa naayos eh. Pero pinag-aralan ko na kung paano gawin kasi may mga pinipindot-pindot pa eh. Madami pang pipila-pilapan. Streamlab abs kasi obs. May mga pilap-pilapan pa ano may kasya. Bukas na lang kasi off ko. Ayusin ko. Kasi tinataray ko na kanina kaso lang naisip bukas na lang. Bukas ka na umakyat, may kasya. May pasok na ako bukas, Miss Bulong. Ayan. Ilang araw ba yung off mo? Yan kasi bukas ko ayusin yung mga dapat ayusin kasi wala akong pasok. Ano ba yung off mo sa Saturday, Sunday? Dalawang araw? Kung high pat shoy to all, ayan. Ayan, 9 million in the house. Miguel shout out 9 million. Huwag kalimutang tamsakan si host mga nanams. Ayan. Tapos na ba kayo sa nakapin? Ayan. Tapos na kayo sa nakapin mga nanams. Sergio Sel, nasaan yung bahay mo? Sergio Sel, bahay mo, bahay. Baba ka ng link. Harang ho, sayang, salamat sa paharang. Ayan, 9 million in the house. Miguel shout out 9 million. Rose in Germany, Miguel shout out. Ayan, tamsak host. And salamat po sa patamsak. Ayan, Kuya Jong, good morning. Miguel shout out. Kuya Jong Arangis, ayan, salamat po sa paharang dyan. Uy, nawawala yung ating music. Napuputol naman, kakainis naman ulit. Ayan, padikit po from Rosie in Germany. Ayan. Nandyan ka pa ano, si Sergio Sel muna. Ayan. Pin natin si Sergio Sel. Babang muna kita, Jeep Blanks. Ayan, live stream everyday 6 PM Pinas time. Paano mahalin na may gusto sa'yo ang kapitbahay mo? Yusil na rin pala to.
Bago yan po nanay ko, ayan. From Mikasha Kusing. Ano na naman binaba kong link, Irene TV. Puntahan ko ay. From Mikasha. Mahilig ka sa hita. Ayun pala daw naman yung nakapin. Mikasha, hahapuntan mo na lang uli nang makita mo. O tignan mo doon sa nakapin. Ayan, from Kuya Jong. Usil dikit from Rosin Germany. Usil dikit, ayan, from Rose in Germany. Ayan. Pero nakapin OTW. Ayan, from Batang Sandstorm. Ayan, DBN Vlogs, nilag shout out. DBN, ayan. Thank you so much, DBN Vlogs. Thumbs up. Sergio Sikdan na lang sukli po from Batang Sandstorm. Ayan, Kuya Jong.
Jeep Vlog Teams Loop and stay connected from Mikasha Cuisine. Bakit ako inaantok kahit nagkape na ako eh? Tama tayo sa nakape, Sir Josel. Yan, Irene TV, nadalaw na din ako sa LS mo eh, pero di mo pinapansin. Miss Bulong, magkano na inabot mo ngayon? Hindi ko pa chinek. Nag-update na ba? Mikasha? Nag-update na ba si Lolo? Ilan na ba sa'yo ano? Chik mo, Mikasha. Yan mo kung nag-update na. Yan, para makasweldo na tayo. Ay, nalobot naman na eh. Dan sa'yo kuya, batang pulpak sa'yo with bakas. Ayan, thanks. Salamat Sir Josel. Ayan, from Batang Sandstorm. Batang Sandstorm, ayan. Sir Josel OTW here, Kuya Jong, ayan.
Ayan, oy. Sige, magdablaban lang kayo mga lalans. Magsandal lang ako. Oo nga, Kuya Jong, sandal lang ako. Ayan, si Mika siya mahilig sa mga exercise na ang buka-buka. Ayan, DBN Vlogs, Miguel shout out. Ayan, mag-upload ka uli Madam Irene para abangan ni Mika siya yung yung part 2. Ayan, Sir Josel, pabalikan na lang yung dumikit sa'yo. Ang pangit naman ng ating kanta, putol-putol. Himawari Vlogs, pabalik na lang idol from Jeff Vlogs. Ayan, Madam Himawari, pabalikan na lang si Jeff. Kuya Jong. Yan, Kuya Jong Vlog, pulpak sa'yo with bakas. Thanks from Sir Josel. Thank you din, Sir Josel. Ayan.
Ayan, OTW hero sa'yo, Davian Vlogs. Ayan. Jeff Vlog Tamsak Dan din sa'yo from Himawari Vlogs. Ayan. Sir Josel nagawa ng kanyang bahay. Dito lang ako, Miss Bulong. Ay. Mention lang guys sa nakapin. Sige lang, Mikasha. Ikaw ay sunod ko kay Kuya Jong. Naman eh. Ayan, Rudy Katamura Jr. Mega love shout out. Ayan. Kumusta ka na, loves? Tamsak. Ayan, salamat po sa patamsak. Naantok na ako eh. Ayan, Sir Josel nagawa ng kanyang bahay. Sir Josel. Thanks sa claim mo, Jeff Vlogs. Full pack na rin ako sa'yo from Sir Josel. Ayan.
W here, ayan from Brody. Pasok na ako sa work host, ayan. Sige po madam, himawari, mag-iingat ka po madam. God bless po sa'yo. See you again, maraming salamat po. Mga lalabs, magsi-CR lang ako ha. Yan, Ninja Phil, mega love shout out, Tamsak support. Salamat lalab sa iyong support dyan, ayan. Magsi-CR lang ako mga lalabs. Sasabog na yung panubigin ko. CR lang.
Ano nang nangyari? Ano nangyari sa ating lahat? Ayan, we love shout out everyone. Salamat sa 6 million dyan. Ayan. Live stream everyday. Mika siya nandyan ka pa. Trends Garcel, magalang shout out. Trends Garcel, ayan. Batang Sunstorm, dan cleaning mo, ayan. Batang Sunstorm. Trends Garcel, dan na po salamat. Ayan, from Batang Sunstorm. Ayan, hello host, magalang shout out from Trends Garcel channel. Ayan, magalang shout out Trends. Salamat naman dyan lalab sa iyong patamsak. Yung mobile ko. Ayaw mag-charge. Kuya Jong Dan from Trends Garcel. Ayan, dan sa'yo. Love channel, dikit na pala tayo from Batang Sunstorm. Ayan. Dan sa'yo rin si Garcel, full pack sa'yo with bakas. Thanks, ayan. Batang Sunstorm, ano mo ba ng bahay? Friends OTW from Kuya Jong. Ayan, may ano na naman nangyari sa akin. Thanks Kuya Jong, may love shout out. Ayan. Guys, inviting you all. Ayan, may love shout out Aling Silay. Grand LS monthly giveaway tomorrow. Ayan, ikitan si Aling Silay mga nanags. Gagalaw man.
Yan, Renz Garcel, Bicolana Dan. Tingnan natin yung bahay mo, Renz. Inaantok na, oy. Migilag shout out everyone from Renz Garcel. Ayan. Renz Garcel. Yan, Abi Migalag shout out, Abi. Renz Garcel lumaba ng kanyang bahay.
Ay, naku. Ayan, 6 million in the house. Ang Abi, nagbaba ng kanyang bahay, Abi. And Brother Paulino TV, galab shout out. Ayan, Tamsak host. Ayan, salamat po. My God. Hay.
Ayun mga lalabs, mag-out na siguro ako mga lalabs. Bukas na lang tayo uli. May inaantok. Visible mga lalabs siya, tikit kalimbang. Ayan. Ayan mga lalabs, mag-out na ako. Ako'y inaantok. Bukas na lang uli mga lalabs. Mag-out na ako mga lalabs. Bukas na lang uli. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.